Ilang bahay at establishmento na ang nasira dahil sa masamang panahon ng, uh, sa ilang panig po ng Southern Luzon. Daang-daang residente na ang kinailangang ilikas. Balitang hatid ni Paul Hernandez ng GMA Regional TV. Dahil sa walang tigil na pag-ulang dala ng habagat na pinalalakas ng bagyong Karina, kabi-kabila ang bahas Occidental Mindoro, kabilang sa apektadong bayan ang Sablayan, kung saan limang barangay ang binaha dahil sa umapaw na Amnay at Patrick River. Nagpatupad na ng preemptive evacuation sa ilang binahang barangay. Mahigit isang libo tatlong dang individual ang inilikas. Wala nang na-report na casualty sa lalawigan. Nagkatao lang kasi ngayon na high tide, di ba? Yung ibang bayan din kasi, ibang barangay, di umapaw din ng konti kasi kataasan ng high tide medyo ng high tide, nagsasubside din yung baha. Sa katabing Oriental Mindoro, tatlong ilog na ang nasa critical level na dahil din sa walang humpay na pag-ulan. Binaharin kaya hindi madaanan ang isang kalsada sa Sitio Abaton sa Barangay Parang sa Kalapan City kung saan nagkasana ng evacuation. Binahari na mga bayan ng Bungabong at Baho. Kasabay ng pag-ulan ay binayon ng malalakas na alon naman ang baybay ng Pinamukan Proper sa Batangas City. Nawasak ang bangkang ito kaya pinasok ng tubig at halos lumubog na. Pag may bagyo, habagat, ang mga uh, hindi makapalahod, dapat itulungan na lang o yung mga taong mangingisda para makarating hindi sa amin ng So, Nag-advise tayo ng pagtataas ng kanilang mga bangga in case na lumakas ang alon or ano, pwede silang mag-evacuate at makipag-coordinate sa kanilang barangay disaster officers at sa barangay council. Kabilang sa lumikas na ang pamilyang ito, nawasak ang pader ng kanilang bahay dahil sa hampas ng malakas na hangin at ulan. Nakikituloy muna sila sa ilang kaan na ng food packs ng city hall. Sa Lian, Batangas, nasirang ilang floating cottages sa bahagi ng Matabongkay Beach patuloy na nagsasagawa ng assessment ang Lian MDRRMO para malaman kung ilan lahat yan